Hello mga bakla, magandang buhay and welcome back to my YouTube channel! For this update video mga bakla, mga best friends, ayan, nandito ulit kami sa Balibago. Mag-okay lang kami, di kayo medakutang 21, hindi nga dress, kakatuon namon, amon, lolo, pakon. Kaya, see you later. Ayan mga Disney Princess, makatuna kami ha, okay. Kasama ko ang mga Disney Princess Liwat. Disney Princess number 1, 2, and 3. Kaya, see you later again. And kung nakikita nyo mga po yung may mga pulang atop. Pulang atop. So, ayan po yung hello, mga dongo. Damok mapapalit na tag 20 yun. Alam, may mani pala dito. Ay, dapit. Alam, may chicken. Tag-tuan, white, tag-20. Tag-20 nga. Shirty. Magmamakitan di diyan. Tag-20 lang. Tigad itong, tag-20 nga. Tub-tub nga. Bingkay, napakamahusay na luwat yung lugar. Mag-shawi-shawi ka muna, Bingkay. Sel, shawi-shawi. Shawi-shawi. Pambata. Palit. May tulungan na rin. O yung mga dress siya, kuya. Sure. May gapo dito. Pag-bitchy talaga na kung hindi. Ikaw, tari Bingkay. Oh. Ow. Wala bra, kuman. Adi man mga dress tulok So ayan, busy pa natin sa mga Disney Princess. Nakapili na ada hiyo. Nakapili ka na, Jai? Ito ko'y Ikaw sa ni Bengkay. Alam mo, pa hindi dialuyo. Papalito? Pahin maong siskay para ipa-repair na lahiya. Ha? Ano yung sisa dito? Tagpira hiya yun. Tag 50. Dito lang sila O Pero po dati. kung manggagaling ko kayo sa Manila, pumunta na po. Ikaw sa ni Bingkay. Pumunta na po kayo dito sa Manila at saka bumili kayo. Paano ulit Bingkay? Wala ko mga May idol, may daga naman namin napans na mo. Dadasita. pumunta kayo sa Manila Hotel. I-shout mo si Dadasita. Manila Hotel. Shawi-shawi Lasita. Shawi. Yung man titawin sa Ruwal. Baka kan Rai sa video. Papa Jesus. Big picture. Sa Ruwal.
Okay nga din yung pagkamili. Hala, kulok na. Ito ngayon napalit. Ano na yung, ala, di man. Di man hiya. Kung ka siya na kumbad, 150. Shudi. Yan, 150 lang yan. Wala. Pero kasi kita na tuluwag. Ay, ala o. Nasaan? Ala, di man. Kaso na, dila kini kinakuha na. Tataon. Ito pa madalian lang. Panglakad lang. Ito yung maganda tote bag. Tote bag ko. Yan, 150 din. Ito ba, 150. Hello guys, comment po ko sa inyong mga vlog. Disney Princess. Tapos na kami mamalit. Okay, dito may balibag. Kumandida. So, may napalit man kami. Ibing kailan waray kay waray tagaihi sa lapian iya mother. Kawawa ni Bengkoy. Plus, sulit di ka naman ano pinanganak. So, nanggaraw ka ang tanga team ni Nung. So, ayan, nagtatry namin mamaya. Ayan mga Disney Princess, nasa bahay na kami. So, hindi namin nasukat yung ano, kasi nalabhan pa siya. Yung kay Jenra and then Alvin nasukat na nila. Kasya naman, bawin naman yung ano, yung binili nila sa Okay, yung tatlo, 100. Pero okay na yun, magaganda pa naman. Ito yung mga suot nila, i-videoin ko. Ne! Yun daw? Ta-viral. Ayan po yung nabili namin. Tulo 100. King no, char. At yan kan Alduin. Ayan. Mga bags, magpapaalam na po ako. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.